Welcome back mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga kaaldab. Ito yung pinaka-latest ngayon at talagang trending na trending po mga kaaldab. Kaya ako po ginawa itong video na to para nakikita nyo naman po kung gaano kasaya si Alden Richards sa pagmumukha niya. Natatawa lang po ako sa mga kumakalat na yan, Mr. Destiny, nagsalita na raw po si Cristy Fermin, ipapuputol na nga po raw niya yung mga daliri niya sa kamay para lang masabi na totoo po yung sinasabi niya, para lang daw po makakuha siya ng simpatya sa mga, alam nyo na mga kaldab, yung nambabash. Marami po kasing nagre-react, bakit apektado po si Cristy Fermin mga kaalda? Bakit parang siya po yung ano ba yan, Mr. Destiny? Ang ibig kong sabihin, nagpupurbok para magdiwang yung main fanatics. Ano nga po ba kinalaman niya? Hindi po ba, hindi naman siya kamag-anak ni Mengay? Hindi naman siya kamag-anak ni Congressman Spotted? Di po ba dapat ang magsasabi niyan si Ibyang? Dapat ang magsasabi niyan si Ria Atayde o ang pamilya Mendoza? Bakit si Cristy Fermin po ang gigil na gigil? Bakit siya po yung tipo na kailangan mong gawin to, kailangan mong gawin yan? Di po ba? Para lang po klaro mga kaaldab. Pero bago tayo magsimula at bago natin ituloy itong napakagandang update na to, kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded Aldab Nation na nagmamahal kina Mengay at Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Alam nyo po ba mga kaaldab na naratawa lang po ako sa mga komento, sa mga ganito, sa mga ganon, di po ba? Kaya chill lang tayo, di po ba? Ilan naman po yung importante. Sabi ko nga po sa inyo, depende na lang po ito sa pananaw ng iba. Depende na lang po ito sa mga magre-react at magkokomento. Hindi po ba? Ang kagandahan nyo lang naman po dito sa channel ni Mr. Destiny, lahat naman po na mga ganap, update, eh malalaman po ninyo. Hindi po ba? Hindi ko pinopromote si Cristy Fermin. Kumbaga, inaayos ko lang po yung sinasabi niya kasi yun po yung pinambabasag sa akin eh. Ayun po yung pinantitira sa akin na ayan, Mr. Destiny, hindi naman makikipagpustahan ng putulan kung wala naman pong katotohanan. Na may ano rin po naman yung sinasabi nila, may kumbaga may yung masasabi natin na oo nga no, hindi naman eh, sinungaling po si CF eh. Real talk, sinungaling po talaga. Yung GMA Network nga po, binabati ko siya eh. Nagbigay siya ng fake news. Sabi niya dun sa Eat Bulaga tape, isang buwan lang daw po mawawala na sa ere. Di po ba binalita sa 24 oras na fake news po yung mga kumakalat na balita? Ngayon, nag-iba naman siya. Kumbaga, dumistansya siya. Ganyan po yung kadesperado. Kasi yung mga taong nasa paligid niya, hindi naman po reliable source na talagang maraming alam. Hindi po ba? Kaya nga sabi ko, ano ba yan? 2015 pa po ba yan? Aldab na yan? Eh kami po, halos lahat po alam namin, kilala na po namin yung mga taong dapat pagtanungan, dapat, kumbaga, mapagsabihan. Kaya lang, tikom mambibig po nila. Pero ang kagandahan, kapag nagsalita sila, may laman. Hindi man po nila sinasabi o hindi naman po nanggagaling po mismo sa kanila yung salita, pero kahit papaano mapapaisip ka na. Po ba? Kahit papaano masasabi mo na yan, di po ba? Kaya chill lang po kayo ha, mga kaaldab. Sabi ko nga, depende na lang to sa mga taong magre-react. Depende na lang po ito sa mga taong maniniwala, di po ba? Ang sa akin lang po kasi mga kaaldab, kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending, doon lang naman po tayo. Ayun lang naman po yung importante, yung maging updated ka. Kaya nga po maraming komento, maraming ganito, maraming ganyan. Di po ba? Kaya chill lang po tayo, wag po kayong basta-basta maniniwala doon sa mga sinasabi ng iba, binabalita ng iba. Kasi Kahit anuman po yung gawin nila, kahit anuman po yung ipaliwanag nila, wala na, normal na lang po para sa atin yan. Normal na lang po para sa mga taong, kumbaga, tinitignan. Gaya nga po ng pinapaliwanag ko, depende na lang po ito sa mga kumakalap na impormasyon, depende na rin po ito sa mga taong nagre-react at nagkokomento. Basta sa akin, mga kaaldab, kung ano lang yung nababalitaan, doon lang po tayo. Di po ba? Eh ngayon, wala si Mengay. Oh, may behind the scene tayong in-upload na video ni Alden, pero hindi naman po sigurado ngayon yun. Di po ba, behind the scene lang po ang sinasabi. Para nga po sa show ni Alden ngayon, di po ba, magpakailanman. Umaayon po talaga sa ipalalabas kay Alden. Ganyan po sila kahusay, ilalabas po nila, kukuha sila ng mga video, tapos tamang pagkakataon, na ngayon siya ipalalabas, ngayon siya ipapakita. Kaya nga po ako, kita nyo naman po, pagdating sa pagbibigay ng update, hindi po tayo nagpapahuli. O, pati nga po yung first opening ng Mang Inasal, o Inasal Republic ni Congressman Spotted, na kahit hindi po natin yun ina-update, o dapat hindi ko na nga po yung binibigyan ng konsiderasyon na po promote ko pa. Di po ba? Para lang po alam nila, para lang po, kumbaga, lahat ng mga kaganapan, mga nagaganap, alam po ninyo. Yun lang naman po yung importante, kung ano yung mga sinasabi nila, kung ano yung mga ginagawa nila. Ang problema lang kasi, mga kaaldab, napakarami po ngayong sumusulsol, napakarami ngayon nagre-react, nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganyan, etc, etc. Di po ba? Kaya chill lang po kayo. Sabi ko nga, kung yung pag-uusapan lang po natin kila Mengay at kay Alden, 101% po tayong updated. Pero kailangan ko pong ibalita sa inyo yung mga nagaganap at nangyayari po sa labas at loob ng social media. Gaya po ng mga website, Instagram, Twitter, Facebook, lahat po yan nakakakuha tayo ng impormasyon doon din po mismo. Kaya nga po sabi ko sa inyo, nung mabalitaan ko na may kumakalat nga po na post sa website, agad-agad natin kinuha para maliwanagan din po kung totoo nga po ba yung magpapaputol ng daliri etong si Cristy Fermin kapag hindi natuloy yung kasalan nila Mengay at ni Congressman Spotted. Di po ba nakakatawa? Pero sabi ng iba, hindi daw yan nakakatawa kasi hamon daw yan eh. Paano kung hindi nga matuloy? Anong gagawin niya sa daliri niya? Sasabihin niya, prank. Di po ba? Eh sino naloloko mo? Sa mga ganyan journalist o nagbibigay ng balita, hindi mo na kailangang gumawa pa ng fake news kasi bawat salita mo may maniniwala sa'yo. Di po ba tama naman po ako? Ang problema lang, mga kaaldab, etong mga taong to. Po ba? Well, hanggang dito na lang po yung updates natin, ha? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.